a little surprise waiting. He's going to serve us the food on top of one of the paddle boards, which is so cool. I've never done that before. So again, I'm really, really excited to, have lunch, I guess, the stand-up paddleboard way. So snackies, you can see we've got a pretty good array of stuff here on the board. This is a really nice setup, and the food looks so good. I mean, I'm eating already. Alon pa. Tingnan natin guys. Tingnan natin mga kumakain na guys. Kumakain na tayo guys. Tingnan natin na lang. Doon guys. Guys, tira. Ako bisahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Silverbirds. Yan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawin. Meron ng isda doon sa kadalang dulo. Yan dagat guys. Oh, dagat guys. Oh. Ito likod. Araw. Tao doon sa puno. Ayan guys, mahalon. natin guys. Check natin baka kumakain na guys.
nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na ang barakatu barakat. Silvers. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawin. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Ito doon. Ang araw. Tao daw sa pulo. Mahalon kayo, mahalon. Halon pa. Natin guys. Tingnan natin baka nakain na guys. Nakakain na kaya guys. Natin na lang. Ang dulo doon guys. Guys, tira. Ako bisahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na ang barakatu barakat. Silvers. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawin. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Ito doon. Ang araw. Tao daw sa pulo.
Doon pa. Natin guys. Tingnan natin kung ano nakain na guys. Nakainan na kaya guys. Tingnan na lang. Ang ulo doon guys, oh. Guys, tira. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan lahat para ka. Silvers. Oo, kainin. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan dagat guys. Hawak ng dagat guys, oh. Dito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa puno. Ayan guys, mahalon.
nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na at barakatuh barakah. Silvers. Mo, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan dagat guys. Oh, dagat kayo. Likod. Yung araw. Tao daw sa puno. Mahalon kayo, mahalon. Halon pa. Natin guys. Kasi natin hawak na kain na guys. Kinakain na tayo guys. Hindi natin alam. Ang dulo doon guys. Oh. Guys, tira. Ako bisahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na at barakatuh barakah. Mo, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan dagat guys. Hawak ng dagat kayo. Likod. Yung araw. Tao daw sa puno. Mahalon kayo, mahalon.
guys. Kinakain na tayo guys. Natin na lang. Ang gulo doon guys, oh. Guys, tira. Ako bisahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan ka at barakatuh barakah. Silvers. Mo, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan o. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys o. Yung dulo doon. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Natin guys. Natin makakain na guys. Nakakain na tayo guys. Natin na lang. Ang gulo doon guys, oh.
nose. Guys, yan ah. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na at barakatuh barakat. Silvers. Mo, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Dito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Natin guys. Tingnan natin baka nakain na guys. Kinakain na tayo guys. Tingnan natin na lang. Ang dulo doon guys. Guys, yan ah. Wag mo biglahin. Long nose. Guys, yan ah. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na at barakatuh barakat. Silvers. Mo, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Dito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Ayan guys, mahalon.
nakain na guys. Nakainan na kaya guys. Natin na lang. Ang gulo doon guys oh. Guys, tira. Ako bisahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na at barakatuh barakah. Silvers. Mo, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Oh. Good. Araw. Tao daw sa dulo. Mahalot. Halot pa. Ayan guys. Kasi natin nakain na guys. Nakainan na kaya guys. Natin na lang. Ang gulo doon guys oh.
Makumisahin! Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na ang barakatu baraka. Silvers. Oo, mainit. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan o. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat kayo. Dulo doon. Yan ang araw. Tao daw sa puno. Mahalon kayo, mahalon. Mahalon pa. Natin guys. Check natin baka kumakain na guys. Kinakain na kaya guys. Hindi natin alam. Ang dulo doon guys. Oh. Guys, tira. Makumisahin! Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na ang barakatu baraka. Silvers. Oo, mainit. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan o. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat kayo. Dulo doon. Yan ang araw. Tao daw sa puno. Mahalon kayo, mahalon.
pa. Kasi natin mga nakain na guys. Nakainan na tayo guys. Natin na lang. Ang gulo doon guys oh. Guys, tira. Makubigahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na al-barakatu barakat. Silverbirds. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawin. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Oh, ang dagat guys. Oh. Dito doon. Ayan ang araw. Tao doon sa dulo. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Natin guys. Kasi natin mga nakain na guys. Nakainan na tayo guys. Natin na lang. Ang gulo doon guys oh.
Guys, tira. Ako bigahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Sila, tawakan na ang barakan. Silvers. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Likod. Araw. Tao daw sa tulog. Abang guys, mahalon. Halon pa. Ayan guys. Check natin baka kumakain na guys. Kinakain na kaya guys. Hindi natin alam. Ang dulo doon guys oh. Guys, tira. Ako bigahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Sila, tawakan na ang barakan. Silvers. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Likod. Araw. Tao daw sa tulog. Abang guys, mahalon.
pa. Tingnan natin guys. Tingnan natin kung ako nakain na guys. Nakain na tayo guys. Tingnan natin na lang. Ang dulo doon guys, oh. Guys, tira. Wag mo bigahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na ang barakatuh barakat. Silverbirds. Oo, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan dagat guys. Hawak ng dagat guys. Yung dulo doon. Ayan ang araw. Tao daw sa puno. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Natin guys. Tingnan natin kung ako nakain na guys. Nakain na tayo guys. Tingnan natin na lang. Ang dulo doon guys, oh.
guys, tira. Ako bigahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na ang barakat. Silvers. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan dagat guys. Hawak ng dagat guys. Dito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa puno. Mahalon guys, mahalon. Halon pa. Natin guys. Check natin baka nakain na guys. Kinakain na kaya guys. Natin na lang. Ang dulo doon guys. Guys, tira. Ako bigahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na ang barakat. Silvers. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan dagat guys. Hawak ng dagat guys. Dito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa puno. Mahalon guys, mahalon.
pa. Pagkakit natin guys. Pagkakit natin baka nakain na guys. Kinakain na kaya guys. Natin na lang. Ang gulo doon guys oh. Guys, tira. Wag mo biglahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan ka ang barakat. Silvers. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Ito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa pulo. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Natin guys. Natin baka nakain na guys. Kinakain na kaya guys. Natin na lang. Ang gulo doon guys oh.
guys, tira. Mag-uumpisahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan lahat barakatuh barakat. Silvers. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Dito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa puno. Mahalon guys, mahalon. Halon pa. Tingnan natin guys. Tingnan natin baka nakain na guys. Kinakain na kaya guys. Tingnan natin na lang. Ang dulo doon guys. Guys, tira. Mag-uumpisahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan lahat barakatuh barakat. Silvers. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Dito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa puno. Mahalon guys, mahalon.
pa. Natin guys. Check natin kung ako nakain na guys. Kinakain na kaya guys. Tingnan na lang. Ang dulo doon guys oh. Guys, tira. Ako biglahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na ang baraka. Silvers. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan dagat guys. Hawak na dagat guys. Oh. Dito doon. Yan ang araw. Tao daw sa pulo. Alon guys, mahalon. Alon pa. Natin guys. Check natin kung ako nakain na guys. Kinakain na kaya guys. Natin na lang. Ang dulo doon guys oh.
Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na ang barakatu barakat. Silvers. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan dagat guys. Hawak ng dagat guys. Ito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Natin guys. Natin mga nakain na guys. Nakain na guys. Natin na lang. Ang gulo doon guys. Guys, tira. Ako biglahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na ang barakatu barakat. Silvers. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan dagat guys. Hawak ng dagat guys. Ito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Ayan guys, mahalon.
Alon pa. Natin guys. Check natin baka kumakain na guys. Kinakain na kaya guys. Natin na lang. Ang gulo doon guys oh. Guys, tira. Makumisahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na ang barakatuh barakat. Silvers. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Oh, ang dagat guys. Oh. Dulo doon. Araw. Tao daw sa ulo. Alam kayo, mahalon. Alon pa. Natin guys. Check natin baka kumakain na guys. Kinakain na kaya guys. Natin na lang. Ang gulo doon guys oh.
Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na al-barakatuh barakat. Silvers. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Ito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Mahalon guys, mahalon. Halon pa. Natin guys. Check natin mga kumakain na guys. Kumakain na tayo guys. Check natin na lang. Ang dulo doon guys. Guys, tira. Ako biglahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na al-barakatuh barakat. Silvers. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Ito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo.
nakain na guys. Kinakain na kaya guys. Dati na lang. Ang gulo doon guys. Oh. Guys, tira. Ako biglahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na at barakatuh baraka. Silvers. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawin. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak na dagat guys. Ito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Ayan guys. Check natin baka nakain na guys. Kinakain na kaya guys. Dati na lang. Ang gulo doon guys. Oh.
nose. Guys, yan ah. Long nose emperor. Bismillah, tawakallah al-barakatuh barakat. Silvers. Mo, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Ito doon. Araw. Tao daw sa pulo. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Natin guys. Check natin baka kinakain na guys. Kinakain na kaya guys. Hindi natin alam. Magulo doon guys. Guys, yan ah. Ako bigahin. Long nose. Guys, yan ah. Long nose emperor. Bismillah, tawakallah al-barakatuh barakat. Silvers. Mo, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Ito doon. Araw. Tao daw sa pulo. Ayan guys, mahalon.
mga kinakain na guys. Kinakain na kaya guys, hindi natin alam. Ang gulo doon guys, oh. Guys, tira. Makupisahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Sila, tawakan na ang barakatong baraka. Silvers. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawin. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Oh. Hawak ng dagat guys. Oh. Yung dulo doon. Ang araw. Tao daw sa tulog. Ayan guys, mahalon. Mahalon pa. Natin guys. Check natin baka kinakain na guys. Kinakain na kaya guys, hindi natin alam. Ang gulo doon guys, oh.
guys yan ha. Longnose Emperor. Sila, tawakan na ang barakato barakat. Silverbirds. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan o. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys o. Ito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Ayan guys, mahalon, mahalon. Halon pa. Natin guys. Check natin mga kinakain na guys. Kinakain na kaya guys. Natin na lang. Ang gulo doon guys oh. Guys yan ha. Bakong biglahin. Longnose. Guys yan ha. Longnose Emperor. Sila, tawakan na ang barakato barakat. Silverbirds. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan o. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys o. Ito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Ayan guys, mahalon, mahalon.
nakain na guys. Nakain na tayo guys. Sabi na lang. Ang gulo doon guys oh. Guys, tira. Ako bigahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Sila, tawakan na ang baraka. Silverbirds. Oo, mainit. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Yung dulo doon. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Mahalon guys, mahalon. Halon pa. Natin guys. Tingnan natin mga nakain na guys. Nakain na tayo guys. Tingnan natin na lang. Ang dulo doon guys oh.
guys, sir ah. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na ang barakatuh barakah. Silverbirds. Oo, mainit. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. May tulo doon. Yan ang araw. Tao daw sa tulog. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Natin guys. Tingnan natin baka kumakain na guys. Kinakain na kaya guys. Tingnan natin na lang. Ang ulo doon guys. Guys, sir ah. Ako bigahin. Long nose. Guys, sir ah. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na ang barakatuh barakah. Silverbirds. Oo, mainit. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. May tulo doon. Yan ang araw. Tao daw sa tulog. Ayan guys, mahalon.
pa. Natin guys. Kinakainan na tayo guys. Natin na lang. Ang gulo doon guys oh. Guys, tira. Ako bigahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na ang barakat. Silvers. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawin. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Ito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Ayan guys, mahalon. Natin guys. Check natin baka kumakain na guys. Kinakainan na tayo guys. Natin na lang. Ang gulo doon guys oh.
Nose Emperor. Bismillah, tawakan na at barakatu barakat. Silverbirds. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawin. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Ito doon. Araw. Tao daw sa dulo. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Ayan guys. Saan natin nakain na guys. Kinakain na kaya guys. Sabi na lang. Ang dulo doon guys. Guys, tira. Ako bisahin. Long nose. Guys, tira. Long nose Emperor. Bismillah, tawakan na at barakatu barakat. Silverbirds. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawin. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Ito doon. Araw. Tao daw sa dulo. Ayan guys, mahalon.
pa. Natin guys. Kasi natin baka kinakain na guys. Kinakain na kaya guys. Natin na lang. Ang gulo doon guys, oh. Guys, tira. Ako bilahin. Dongos. Guys, tira. Dongos. Emperor. Bismillah, tawakan na ang barakat. Silverbirds. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan o. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys o. Yung dulo doon. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Natin guys. Kasi natin baka kinakain na guys. Kinakain na kaya guys. Natin na lang. Ang gulo doon guys, oh.
Emperor. Bismillah, tawakkal na at barakatuh barakat. Silverbirds. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Ito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa pulo. Mahalon guys, mahalon, mahalon. Halon pa. Natin guys. Check natin mga kumakain na guys. Kinakain na kaya guys. Natin na lang. Ang gulo doon guys. Guys, tira. Ako bisahin. Long nose. Guys, tira. Long nose Emperor. Bismillah, tawakkal na at barakatuh barakat. Silverbirds. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Ito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa pulo. Mahalon guys, mahalon, mahalon.
Alon pa. Ulit natin guys. Check natin baka kinakain na guys. Kinakain na kaya guys. Natin na lang. Ang dulo doon guys oh. Guys, tira. Ako bigahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na ang barakatuh baraka. Silvers. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Ayan guys. Hawak ng dagat guys. Oh. Doon. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Alon guys, mahalon. Alon pa. Ulit natin guys. Check natin baka kinakain na guys. Kinakain na kaya guys. Natin na lang.
nose. Guys, tira. Long nose emperor. Sila, tawakan sa barangay. Silvers. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Dito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa puno. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Natin guys. Check natin kung ako nakain na guys. Nakain na tayo guys. Tingnan mo lang. Ang dulo doon guys. Guys, tira. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Sila, tawakan sa barangay. Silvers. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Dito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa puno.
Ayan guys. Kasi natin makakain na guys. Nakakain na tayo guys. Hindi natin alam. Ang gulo doon guys oh. Guys, tira. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakalna ang barakatuh baraka. Silvers. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan o. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys o. Ito doon. Araw. Tao daw sa puno.
nose. Guys, tira. Long nose emperor. Sila, tawakan na ang marakato para na. Silverbirds. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga kawil, meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan o. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys o. Ito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Halon guys, halon. Halon pa. Natin guys. Tingnan natin baka nakain na guys. Kinakain na kaya guys. Hindi natin alam. Ang dulo doon guys oh. Guys, tira. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Sila, tawakan na ang marakato para na. Silverbirds. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga kawil, meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan o. Ayan ang dagat guys o. Hawak ng dagat guys o. Ito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Halon guys, mahalon.
nose. Guys, yan ah. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na at barakatuh baraka. Silvers. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan dagat guys. Oh, dagat guys. Oh. Dito doon. Araw. Tao daw sa dulo. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Natin guys. Tingnan natin mga nakain na guys. Nakain na naman. Ang dulo doon guys. Oh. Guys, yan ah. Long nose. Guys, yan ah. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na at barakatuh baraka. Silvers. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan dagat guys. Oh, dagat guys. Oh. Dito doon. Araw. Tao daw sa dulo. Ayan guys, mahalon.
nakain na guys. Kinakainan na tayo guys. Hindi natin alam. Ang gulo doon guys oh. Guys, tira. Ako biglahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Sila, tawakan na ang marakato para ka. Silvers. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawin. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Dulo doon. Araw. Tao daw sa dulo. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Natin guys. Check natin kung nakain na guys. Kinakainan na tayo guys. Hindi natin alam. Ang gulo doon guys oh.
guys, yan ah. Longus Emperor. Bismillah, tawakan na ang barakatu barakat. Silvers. Mo, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawin. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan o. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys o. May dulo doon. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Mahalon guys, mahalon, mahalon. Halon pa. Natin guys. Check natin kung nakain na guys. Nakain na tayo guys. Tingnan natin na lang. Ang dulo doon guys oh. Guys, yan ah. Wag mo biglahin. Longus. Guys, yan ah. Longus Emperor. Bismillah, tawakan na ang barakatu barakat. Silvers. Mo, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawin. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan o. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys o. May dulo doon. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Mahalon guys, mahalon, mahalon.
natin mga nakain na guys. Nakain na tayo guys. Hindi natin alam. Ang gulo doon guys oh. Guys, tira. Wag mo biglahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na al-barakatuh barakat. Silvers. Mo, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Dulo doon. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Natin guys. Natin mga nakain na guys. Kinakain na tayo guys. Hindi natin alam. Ang gulo doon guys oh.
Wag mo bibiyahin. Long nose. Guys, yan ha. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na al-barakatuh barakat. Silvers. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Dulo doon. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Alon guys, mahalon. Alon pa. Ayan guys. Tingnan natin kung ako nakain na guys. Nakainan na kaya guys. Tingnan natin na lang. Ang dulo doon guys. Guys, yan ha. Wag mo bibiyahin. Long nose. Guys, yan ha. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na al-barakatuh barakat. Silvers. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Dulo doon. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Alon guys, mahalon.
guys. Check natin kung ako nakain na guys. Nakain na kaya guys. Hindi natin alam. Ang dulo doon guys, oh. Guys, tira. Ako biglahin. Guys, mga Long nose. guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na at baraka. Silvers. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan o. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys o. Ito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa ilog. Mahalon guys, mahalon. Alon pa. Alon natin guys. Check natin kung ako nakain na guys. Nakain na kaya guys. Hindi natin alam. Ang dulo doon guys, oh.
Guys, tira. Makupisahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan ka at barakatu baraka. Silvers. Puro mo, mainit. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan o. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys o. Dito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa pulo. Alam kayo, mahalon. Halon pa. Natin guys. Kasi natin hawak na kain na guys. Kinakain na tayo guys. Hindi natin alam. Ang gulo doon guys oh. Guys, tira. Makupisahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan ka at barakatu baraka. Silvers. Puro mo, mainit. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan o. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys o. Dito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa pulo. Alam kayo, mahalon.
mahalon. Halon pa. Pag-init natin guys. Check natin baka kumakain na guys. Kinakain na kaya guys. Natin na lang. Ang gulo doon guys, oh. Guys, tira. Makupisahin. Guys, tira. Longus Emperor. Bismillah, tawakan ka ang marakatu baraka. Silvers. Mo, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawin. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Dulo doon. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Pag-init natin guys. Check natin baka kumakain na guys. Kinakain na kaya guys. Natin na lang.
Ang gulo doon guys, oh. Guys, tira. Magbibigay. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na al-barakatuh baraka. Silvers. Mo, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan o. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys o. Ito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa bulong. Abang guys, mahalon. Halon pa. Natin guys. Tingnan natin baka kumakain na guys. Kinakain na kaya guys. Tingnan natin na lang. Ang gulo doon guys, oh. Guys, tira. Magbibigay. Long nose. Guys, tira.
Longnose Emperor. Sila, tawakan na ang barakato baraka. Silverbirds. Mo, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Likod. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Ayan guys. Tingnan natin mga nakain na guys. Nakain na kaya guys. Tingnan na lang. Ang dulo doon guys. Guys, tira. Magpupiglahin. Longnose. Guys, tira. Longnose Emperor. Sila, tawakan na ang barakato baraka. Silverbirds. Mo, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Likod. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Ayan guys,
Alon pa. Check natin guys. Check natin baka nakain na guys. Ayan guys sir. Kinakain na kaya guys. Natin na lang. Ang gulo doon guys oh. Guys, Tera. Huwag mo piglahin. Long nose. Guys, Tera. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na ang barakatu barakas. Silvers. Mo, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawin. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan, Picking dagat their guys. favorite food, so the animals are drawn to the trap. Just like bay pigeons immediately run towards it. Ayan. Hawak ng dagat guys. Oh. Introducing the ultimate Tulikod. trap. Ayan ang araw. Tao daw sa pulo. Abang guys, mahalon. Pa. Natin guys. Natin baka nakain na guys. Nakain na kaya guys. Natin na lang. Ang gulo doon guys oh.
Long nose. Guys, yan ah. Long nose emperor. Sila, tawakan na ang maraka. Silverbirds. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil, meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan o. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys o. Likod. Araw. Tao daw sa puno. Abang guys, mahalon. Halon pa. Natin guys. Kasi natin hawak na kain na guys. Kinakain na kaya guys. Hindi natin alam. Ang tulo doon guys oh. Guys, yan ah. Makupisahin. Long nose. Guys, yan ah. Long nose emperor. Sila, tawakan na ang maraka. Silverbirds. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil, meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan o. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys o. Likod. Araw. Tao daw sa puno.
natin habang nakain na guys. Kinakain na tayo guys. Hindi natin alam. Ang gulo doon guys oh. Guys, tira. Makupisahin. Dongos. Guys, tira. Dongos Emperor. Bismillah, tawakan na ang barakatuh barakah. Silvers. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawin. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan o. Ayan dagat guys. Hawak ng dagat guys o. Ito doon. Araw. Tao daw sa puno. Mahalon guys, mahalon. Halon pa. Natin guys. Natin habang nakain na guys. Kinakain na tayo guys. Hindi natin alam. Ang gulo doon guys oh.
nose. Guys, tira. Long nose emperor. Sila, tawakan na ang marakatong baraka. Silvers. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan dagat guys. Hawak na dagat guys. Dulo doon. Ayan ang araw. Tao daw sa pulo. Alam kayo, mahalon. Halon pa. Tingnan natin guys. Tingnan natin hawak na kain na guys. Kinakainan na kaya guys. Tingnan natin na lang. Ang gulo doon guys. Guys, tira. Makumpisahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Sila, tawakan na ang marakatong baraka. Silvers. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan dagat guys. Hawak na dagat guys. Dito na pa. Dulo doon. Ayan ang araw. Tao daw sa pulo. Alam kayo, mahalon.
na guys. Nakakainan na tayo guys. Hindi natin alam. Ang gulo doon guys oh. Hindi ka magbabayad. Hindi ka magbabayad. Guys, tira. Wag mong biglahin. Dongos. Guys, tira. Dongos Emperor. Bismillah, tawakan na at baraka. Silverbirds. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawin. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Ito doon. Yan ang araw. Tao daw sa dulo. Alam guys, mahalon. Halon pa. Natin guys. Natin makakain na guys. Nakakain na tayo guys. Natin na lang. Ang gulo doon guys.
Wag mong biglahin. Long nose. Guys, sir ah. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na at barakatuh barakat. Silvers. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawin. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan o. Ayan ang dagat guys. Oh, kalma. Oh, kalma. Kalma. Hawak ng dagat guys o. Bigyan ng dahilan para May dulo doon. Ayan ang araw. Mami, kalma. Tao doon sa dulo. Bigyan nyo na lang ako ng chinken para kami masaya. Ayan guys, mahalon. Mahalon. Halon pa. Natin guys. Check natin mga kinakain na guys. Kinakain na kaya guys. Hindi natin alam. Magulo doon guys oh. Guys, sir ah. Wag mong biglahin. Long nose. Guys, sir ah. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na at barakatuh barakat. Mas madali po kung lumaban at hindi po siya magkakaroon ng sinawag sa pilit ng gulo. Silvers. At pagkatapos po natin gagawin mga ilog, ilulublob muna natin yan sa tubig para sigurado po. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawin. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Nilagay natin erlak Ayan o. bago po natin lagyan ng tarsilan. Ayan ang Sa dagat paglagay guys. naman ng tarsilan mga idol, dyan po natin ipapadaan yan sa may pinto. Ibigay lang po natin yung tarsilan. Hawak ng dagat guys o. I-mix po natin May dulo doon. para hindi po siya sobra-sobra. Araw. Yung hangin na nilagay natin. Bago po natin Tao doon sa dulo. yung nilagay po natin sumobra na erlak. Maraming salamat po mga idol sa lahat ng nag-like, nag-comment, nag-share, at nag-follow at
nag-views sa aking mga video. Maraming salamat po sa support mga idol. Ayan mga idol. Alon pa. Natin guys. Natin mga nakain na guys. Nakain na tayo guys. Natin na lang. Tulo doon guys. Basta alagyan. Ako na bahala. Tara, hawakan na. Ano ba problema mo? Sila eh. Bakit? Matandaan ako, di ako nayaya nilang magtagay. Sila. Saan ba? Ano sila eh? Matandaan na ako, hindi ba na ako nayaya magtagay. Kala ko nakainom ka na nagpalis na alak eh. Tara, hawakan ka na namin. Ayaw mo na yan. Babalikan ko sila. Hindi kayo ito. Babalikan ko yan. Babalikan ko mga yun. Tara. Hindi kaya ni Maison. Guys, tira. Wag mo biglahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakkal na al-barakatu barakat. Silvers. Puro mo, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at nangangawin. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak na dagat guys. Ito doon. Araw. Tao daw sa ulo. Mahalon kayo, mahalon. Alon pa. Ingat natin guys. Ingat natin baka nakain na guys. Kinakain na kaya guys. Ingat na lang.
doon guys, oh. Guys, tira. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na at barakatuh barakat. Silvers. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys, oh. Ito likod. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Tingnan natin guys. Tingnan natin habang nakain na guys. Kinakain na tayo guys. Tingnan natin na lang. Ang dulo doon guys, oh. Guys, tira. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor.
Bismillah, tawakan na at barakatuh barakat. Silvers. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawin. Meron isda doon sa kabilang dulo. Ayan dagat guys. Hawak ng dagat guys. Yung dulo doon. Yan ang araw. Tao daw sa tulog. Abang guys, mahalon. Halon pa. Ayun natin guys. Ayun natin mga nakain na guys. Kinakain na tayo guys. Hindi natin alam. Ang dulo doon guys. Guys, tira. Pangumpisahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na at barakatuh barakat. Silvers. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawin. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan dagat guys. Hawak ng dagat guys. Yung dulo doon. Yan ang araw. Tao daw sa tulog. Abang guys, mahalon.
pa. Pagkakit natin guys. Tingnan natin baka nakain na guys. Nakainan na tayo guys. Natin na lang. Ang gulo doon guys oh. Guys, tira. Wag mo biglahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na al-barakatuh barakat. Silvers. Mo, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan o. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys o. Dulo doon. Araw. Tao daw sa pulo. Ayan guys, mahalon. Salon pa. Natin guys. Tingnan natin baka nakain na guys. Nakainan na tayo guys. Natin na lang. Ang gulo doon guys oh.
Guys, tira. Wag mo biglahin. Guys, mabago. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na ang barakatuh barakah. Silvers. Mo, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Oh. Yung dulo doon. Yung araw. Tao daw sa dulo. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Ayan guys. Tingnan natin mga kinakain na guys. Kinakain na kaya guys. Tingnan natin na lang. Ang gulo doon guys oh. Guys, tira. Wag mo biglahin. Guys, mabago. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na ang barakatuh barakah. Silvers. Mo, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys oh. Yung dulo doon. Yung araw. Tao daw sa dulo. Ayan guys, mahalon.
mahalon. Halon pa. Natin guys. Check natin baka kinakain na guys. Kinakain na kaya guys. Natin na lang. Ang gulo doon guys oh. Guys, tira. Pag-uumpisahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Bismillah, tawakan na al-barakatuh barakat. Silvers. Oh, baby. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil, meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Dito doon. Ayan ang araw. Tao doon sa puno. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Natin guys. Check natin baka kinakain na guys. Kinakain na kaya guys. Natin na lang.
Ang gulo doon guys, oh. Guys, tira. Pag-umpisahin. Long nose. Guys, tira. Long nose emperor. Wala, tawakan na para ka. Silvers. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil, meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan o. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys o. Dito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa dulo. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Natin guys. Check natin baka kumakain na guys. Kinakain na tayo guys. Tingnan na lang. Ang gulo doon guys, oh. Guys, tira. Pag-umpisahin. Long nose. Guys, tira.
Longnose Emperor. Bismillah, tawakan na al-barakatuh barakat. Silverbirds. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Oh. Ito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa pulo. Ayan guys, mahalon. Halon pa. Ayan natin guys. Ayan natin, nakain na guys. Kinakain na kaya guys, hindi natin alam. Ang dulo doon guys, oh. Guys, tira. Bakong biglahin. Longnose. Guys, tira. Longnose Emperor. Bismillah, tawakan na al-barakatuh barakat. Silverbirds. Ayan guys, nandito tayo sa dagat at mga ngawil. Meron ng isda doon sa kabilang dulo. Ayan. Ayan ang dagat guys. Hawak ng dagat guys. Oh. Ito doon. Ayan ang araw. Tao daw sa pulo. Ayan guys, mahalon.
Alon pa. Natin guys. Check natin baka kumakain na guys.